Ay, nabaklas na namin dito. At doon naman. Tapos sa labas kami. Pinakalan na ito. Ha? Ano pong sanin? Puto sa mga plastic. Ay mga kaparang Jason, good morning, good morning, good morning. At papunta tayo dun sa site. Ano tayo? Sabi ni Kagatcho, ano daw, dumaan ako sa kanila. Gawa nga ng, ako daw mga nung sa pagkain. Kunin ko raw yung pambili ng pagkain dun kasi siya ay magsisindi. Kasi birthday ata nung asawa niya. Magsisindi siya dun sa sa may sementeryo. Tapos kami daw muna dun ni Kuya Joel. At may gagawin kami ni Kuya Joel doon. At sana po tapusin niyo yung vlog na gagawin ko. At pa-support po sa aking channel, sa aming channel sa Team Pahaway. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, mga viewers, silent viewers at sa mga sponsor. Lalong-lalo na po sa nag-sponsor diyan sa pabahay kay kay Palawan Girl. Ayan, kasi tanghali na. Bukas, kasi ngayon holiday, araw ng Martes. Bukas ay pupunta kami ni Ami sa Nabwa o Eriga. Asikasuhin na namin yung para sa CT scan niya. Kahapon kumuha na siya ng indigency dito sa barangay namin. Yan. Kaso din namin naasikaso kasi tumulong ako dun sa sa kamag-anak nila na date anniversary kasi Ami. Kain. Kuya bebe. Almusal na kayo na. Papunta na ako doon sa barracks. At tinanong natin kung ano yung pwedeng magawa namin ni Kuya Joel doon. Ayan po, muli, maraming salamat sa inyo sa support nyo sa amin. Ayan, let's go! Gandan muna ako dito kay Kuya Gatcho. Tol. At kunin ko yung pangbili ng ulam. Hello. Good morning. Ayun, papunta na ako sa barracks at ito yung pang-budget namin dun ni Kuya Joel. 500 pesos. Salamat sa kanila. Alright. Let's go. Matulo. Amo. Ayan, at on the way na ako. On the way na ako. Dito na ako sa alam ko na guys, makulot. Bawat oras na lumipas, ako'y maghihintay lang. Di malaman kung paano mo akong nakuwang saktan. Bawat oras na lumipas, ako'y maghihintay lang. Hindi malaman kung paano mo akong nakuwang saktan. Lumalayo. Yun, dito na. Ako sa'yo hinahanap ang anino mo. Oo, ganda ng panahon, no? Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Hey! Pag ako'y napabalisa, ay nagkakapiling mahalaga sa atin. La la la, la la la, la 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 la, la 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 la. Apoy! Nandito na ako sa kanila, Palawan. Balik yung gagawin namin ngayon. Baklas ito. Babaklas itong forma.
Tapos lipat. Lipat siguro dito. Dito pala sa loob mag-ano, ang dami. Ano, gawa tayo? Ha? Oo. Naglaba muna ako. Oo, kasi ka Joel. Naglaba muna. Naglaba muna. Baklas na. Oo. Ano kaya ulam natin? Ikaw kung ano. Ikaw, kung gusto mo. Oh, pabili ka na lang. Bigay ko na kay Joel. Ano yung ulam? Bahala ka. Hindi para ano? Para masaya ano? Ano bahala? Kung ano gusto mo, ibigay muna ako. Alright, binigay ko na kay Kuya Joel. Sana bahala kung ano yung ulam na pwede. Bis muna ako. Siyempre, yung bisan natin dito sa top box. Ito yung charger. Bisan ko. Yung helmet din natin ilalagay. Alright. Punta muna ako sa barracks para magbihis. Bihis muna tayo. Ayan, simulan na natin na magbaklas nito na Joey. Diretso yan? Diretso. Ay, butsad to. Parang tayo lilipat sa liit. Martilyo. Martilyo. Hanap ko nga ni sapon. Ginamit ko mo. Kung ka, bala sadya. Sa rin. Kala kayo nagkupasahan. Nasa ako. Walay. May minatira mo ka? Ayaw na mo ka. Wala to sumag ako mabinag-vlog mo dahil gin. Ha? Dati gin. So,
Dalawang kurang. Artod to. Sa Bacolod. Bad ko ba ito? Pero hindi ko nga rin nakuha. Ito pala ng ano. Ate, yung Prada. Bugas sa barato. Hindi nga ni 2,000. Okay. Wala sa ako. Ate, tanggal mo na ate. Halika. Ang kasana niya. Pinakul ko lang na ito. Ano mo pa mo? Makakuha natin itong squad. Sige na. Kalaban na ito. Pwede sana para makapagod ka na pagpapalito. Tama. Paman sini, hadi mo dito. Panday ka na muna. Dili na. Ano na? Haksak. Kita makaulo. Hindi kita talaga. Ano lang po? Urusan ka lang ko. Ay! Pangtungan. Magkilang pa ako, matungtungan mo. Pako. Tungan pa sa nagpan na. Ano? Kumari. Yan. Sige na. Ayan, baklas na namin dito. At doon naman. Tapos sa labas kami. Malagkit. Malagkit no ano. Kote. Ito kadtong mga binabay ko. Dakulong manok pati. Kamuya kadto para mamulok.
Ito ko na ba eh? Mari na nakalahigil. Tingnan, inuram ka na ko. Sudara ka na sa tabla. Inuram. Breathing ka na. Kapulay, laban na ang kapulay. Kustahan ni tangin ti. Dakulong pula ang kanya. Binalasa mo? Maray na sa purok. Pinarok sa masubago. Binalik sa purok. Kaarawan ako lang ng gubat. Dahitan ko. Maray na. Kurs na dapat ko pa diyan ka. Umutan nga ilaban. Ay ilaban talaga nga ako ito naman na. Ito ah. Pizza Tris. Nag-Valentine's pa lang kamukha di. Nagbubos. Oh. Laban. Di. Ang place mo. Pati yun. Ang diretso sa ulbot. Kapot. Tawag doon pa yun. Oh. Naanoy. Naanoy. Na ano eh? Ay, ano? Kapal na na yan. Buli pa na. Masalig nga yung nagbutang. Ano na bangal mo na ano? Ay, may kupa mo na ka di. Patong. Sa future kin di mga ginag ko nakuha. Patong sabihin mo to. Baba kaya di. Ang kumag. Baba di. Pati yan no. Patong. Maria ako abang-abang kaya. Kaya ni pinarugangan ko di. Nabahan. Na dito masabi pa naman. Kaya mga ikin nga ako. Future na ako. Nag-aasin siya. Hindi mo pwedeng araw sa nakahan. Ay. Siyempre, pag isang tabala, marik na isla punta. Dito floor niya ito. Ang ganda na nakabala na kamakit ng gusto. Yan ako maglarabong ah. Ang sanayan. Ang mo yung kuha ka ninyo. Ang sanayan. Pinatang togon. Ayun na, okay na. Nabaklas na dito. Doon naman kami sa labas. Alright. Dito naman kami. Yung apakan. Hop. Agabi. Diyan nakapako. Wala sibit ka dan. Oh, di bena bena.
Ayan. Baba mo na rin. Sige. Walang. Bili. Hindi kaya, binirik ako di sa housing. Sige. Buhay. Okay na. May pila. Apply. Talagang. Ito. Ngayon ay Kaya sama yan, Be. Narwa. Rugangan mo. Punuan saan? Amo. Ha? Parang. Sige na. Nagbibigay ka ba? Rugangan mo ng kabanga. Kapag mo na sa kakilo pa. Jadi di dawa di sini ngulang tosan. Buhay. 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 Dia mau masak gini kan. Beton. Dilipat ke sana. Kami naroon apa isad ko. Bayi. 500. Ito na. Patos ni. Pinakalan lang to. Ha? Wala kung saan ika po unis eh. Di mo na 500. Ayun. Baka 200. Ito kaya 500 to. Nado na ito tinampo. Ito na ito gilid. Punta na. 500. Ito na ka na muna tambak. Kada ko sa bulos. Ano? 500. Tadaba na yan. Ano ba na? Mapagdarba mo na yan. Sabi kaya kayo ba, di ko pwedeng pagdarma mo. Yag. Pag magrang. Tapos alang ikaw ng aba. Kuwasa na ako eh. Ito ka malig sa no? Matibay-tibay mo nagad kaya ang kanin. Uy. Matibay, dalang matibay. Basta hapon. Puto sa mga plastik. Tapos buusan. Dito naman eh. Itaas. Putosan mo naman sa galon. Putosan sa naman kaya luluga ano eh. Kukusan na. Toko. Oo. Sa lugtaan. Kana ubod na tabis. Oo. Paborito ka na ano eh. Pero dawa sa kulit na sana. Matibay pa lang doon. Ay balikan pag na lulubot na. Bubuhusan. Bubusan. Bendaran ko mo stick. Dan ko dati. Kamu. Yo. Eh babe. Bilis up.
Tuman na din. Panit ko. Adi. Tupo dito na tupo. Ayan. Ito na tukod kaya. Balikan. Yan. Lah. Okay. Baba no? Tangan na. Doon. Tapos na. Ayun po, tapos nang magbaklas. Yan, nabaklasan na namin ni Kuya Joel yung binosa nila kaya Gatcho. Yan. Ganda, higa. Doon. At ililipat namin yung yung forma dito sa dito sa harap ka Joel. Oh, sarap. Dito lang yung sa harap mamaya. Yan, dito. Ayan po. Siyempre maraming salamat sa lahat. Lalong-lalo na sa nag-sponsor nito sa pabahay project nila. Dito sa bahay ni Kuya Joel ni Palawan. Thank you po sa inyong lahat. Nakabiga na dito sa gilid. Tulad nung dati paggawa ng poste na palipat-lipat lang yung palipat-lipat lang yung mga forma. Yan si Kuya Joel, katulong ko. At si Kagatcho nandun sa kanila, gumagawa dun sa tindahan ni Vilma. Tapos mamaya, kasi birthday ngayon nung asawa ni Kagatcho. Yan. Ayan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Siyempre maraming salamat sa suporta nyo. Ayan po, shoutout sa lahat mga sponsor, sa mga viewers, silent sponsor. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan, bye bye. I love you all. Mwah.